Bangal daw tayo amin kakabsat. Pero may raglag sa ko kakabsat tanagatan ko ti kayat ko. Ag-drive lang ti ko kagin kakabsat. Bali ati lugan nga nagatan ko kakabsat kit nga brand new. Pang second hand pa lang kakabsat. Isumit iti kaya pa lang ti bulsa. Yan. Gapunta. Balay kini Cherry, syakmit tata iti lugan. Wow, anyang iti may bagayo iti lugan nga nagatan ko kakabsat. Bale, adapay lang dagijigam gamit iti kakabsat tatangal daw nga. Ingkwada ati lugan, tatangal daw ngamit nga pangkukinita, numayat. So, okay naman siya kakabsat, ayan. Bale, test drive ko ni, oh. Excited na nga mga susurod ti lugan nun. Nga mapanti iling, papanan, ayan. So, titi kuha na ni kakabsat ti unig na, ayan. Ito ka tayo pakita kanya yung tiwar na. Labas tayo. Ayan. So, titi kulay na kakabsat nga napili. Ayan, titi sangunan eh. So, palang miti na kaya ti bulsa kakabsat nga nagatan. Second hand muna. Tsaka na ang brand new kapag meron ng pera. Ito. Sa loob, ayan. Dati pa lang nagajigam gamit na kakabsat, tatata lang i-turn over at ilugan. Tatata lang may nakita. Wow! The best! Makadanon tayo mitang iti luglugar nga kahit tayo nga papanan, dati sarili tayo nga luganin. At tayo nga mabasbasa na motore, di ba? So, pag yaman nakmit kina ako kakabsat na nagatang kumitin ti kayat kong arap-arap ko. Abay, di mabaramit ka. Lugan mo yata, malas ka. Gagawin. Ang bibisin ka. Ang bibisin natin nga, Karen Vlog. Lugan mo yata eh. Ay, so, bibisin ka. Malas ka to. Malas ka to. Tagay na. Ang kakabsat, ito kaya may sa kakabsat ko nga nagkapupad yung Pangasinan. Bali, tatang kita. Paki-follow man so nakakabsat ka na agad page na kay Cherry Music Studio. Ayun. So nakakabsat na kanayon yung magbuibuyang at kanta-kanta nga nalingmit lang. So na makinkot ka no? So na ti makinlugan at